Minsan sa buhay, hindi talaga natin maiiwasang magkaroon ng mga emergencies. Sa pamilya, sa trabaho, lalong-lalo na sa kalusugan. Pero ang minsang pagdala pala sa'yo sa ospital ang magbibigay ng kahindik-hindik na karanasang hinding-hindi mo makakalimutan. Ito ay isa sa mga karanasan ng mga taong nagbahagi ng kanilang mga kwento. At ngayon, handa ka na bang matakot? Isang emergency response personnel si Paul sa isang ospital sa probinsya. Hindi naman ganoon kagipit ang mga schedule nila at kadalasan may mga oras na hindi sila natatawagan. Pagpatay ang oras, kadalasan silang nakadestino sa emergency department ng ospital. Bagong taon yun. Mga taong 2009. Noong dito pa siya nagtatrabaho sa Pilipinas. Maliban sa mga nadisgrasya sa mga paputok, katakataka ding biglang nagtaasan ang kaso ng mga bigla na lang hinihimatay o di kaya'y inaatake sa puso. Kaliwat kanan ang biyahe ng ambulansya nila sa pagsundo sa mga tinuturing nilang emergency cases. Nakakapagod na ngang pakinggan ang kanilang trabaho. Masakit pa sa kalooban nilang makita ang mga kamag-anak ng pasyente na kakaiba ang lungkot sa sanay masayang selebrasyon. Ayos lang naman yun sa kanila dahil ito naman ang kanilang sinumpaang trabaho. Ang tumulong sa mga taong nangangailangan. Ngunit bawat pagsakay ni Paul sa kanilang ambulansya, laging nakadikit sa utak niya ang mga kwento ng kababalaghan na kalat sa kanilang ospital. Madasali naman daw siyang tao at kadalas ay hindi niya pinaniniwalaan ang mga ganitong haka-haka. Maliban na lang kung may matibay na pruweba. Ang hindi niya alam, ito na ang araw na mapapatunayan niya na totoo ang lahat ng mga kwento. Hindi nalingid sa atin na napakaraming kaluluwa ang nagpapakalat-kalat sa paligid ng mga ospital. Hindi ligtas dito ang mga ambulansya. Marami silang naihatid sa ospital at nabibigyan ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Ngunit ganoon din naman ang dami ng mga pasyenteng binabawian ng buhay sa biyahe pa lang. Alauna na noon ng madaling araw nang tumawag ang isang lalaking halos hindi na maintindihan ang sinasabi dahil sa labis na pag-iyak. Hindi na sila nagtanong ng maraming detalye sa kung ano ba ang nangyari. Hiningi na lang nila yung lokasyon at agad na silang pumunta para makatipid ng oras. Pagdating nila sa bahay ng pasyente, nakita nila itong nakahiga sa pinagdikit-dikit na upuan. Isa itong matandang lalaki na wari niya'y nasa 40 ang edad. Agad nila itong inasikaso at isinakay sa ambulansya. Nagpresenta naman ang isang babae na sumama at sinabing asawa niya ang pasyente. Habang nasa biyahe, pagkatapos kabitan ng mga aparato ang lalaking ito, doon tinanong ni Paul ang asawa. Ano bang nangyari?
Nagiinuman kasi sila. Tapos sabi niya, parang nahihilo daw siya at nangihingi ng tubig. Pagkainom na pagkainom niya, bigla na lang siyang hinimatay. Hindi ko alam kung ano nangyari, basta bumagsak na lang siya sa sahig. Ayaw naman namin galawin masyado kaya pinagdikit-dikit na lang namin yung upuan tapos doon na lang namin siya hiniga. Sige ho ma'am, wag na ho kayo mag-alala. Gagawin po natin lahat para mailigtas siya. Mabilis naman daw yung biyahe at naihatid agad sa ospital yung lalaki. Habang nagpapahinga sila ng mga kasama niya sa labas ng ambulansya, tila ba may naririnig silang mabibigat na paghinga na nanggagaling sa loob ng sasakyan. Para daw itong nauubusan ng hangin. Nagtinginan sila sa pagtataka sa naririnig. Medyo tahimik na din noon ang gabi. Kaya dinig na nila yung mabibigat na paghinga na galing sa loob ng ambulansya. Pre, wala naman ang tao dyan sa loob, di ba? Oo, di ba kakahatid lang natin sa loob? Sino yan? Tignan mo nga, tignan mo. Uy, ayoko, natatakot ako. Sus, ngayon ka pa natakot, ako na nga. Agad na binuksan ni Paul ang ambulansya. Inaasahan niya na may makikita siyang tao sa loob na niloloko sila ng kasama niya. Pero walang tao. Tanging malamig na simoy ng hangin ang sumambulat sa kanyang katawan ang lumabas mula sa sasakyan. Hindi na ata tama to ah. Sabi ng kasama ni Paul. Unti-unting nagtaasa ng kanilang mga balahibo sa takot sa kanilang naririnig. Kaya nag-aya na silang pumasok na lang sa ospital at magkape muna sa pantry. Ngunit pagtalikod na pagtalikod nila mula sa ambulansya, malalakas na kalabog na para bang may gustong lumabas mula sa loob ang kanilang narinig. Malalakas na hampas ng kamao ang umalingaw-ngaw sa tahimik na gabi. Hindi na sila nagsayang pa ng oras at nagtatakbo na lang palayo sa ambulansya ng kababalaghan. Nag-enjoy ka ba sa mga kwento natin ngayong gabi? Kung oo, mag-subscribe ka na at i-comment ang pinaka-paborito mong parte ng kwento sa baba. Huwag mo na rin kalimutang i-like ang video na to. At kung matapang ka talaga, i-follow mo na ako at ang Scream PH sa ating mga social media accounts. Hanggang sa muli nating kwentuhan, magandang gabi sa inyong lahat.